what's up guys? Welcome back sa panibagong vlog na naman at ngayong araw. Dumating na nga yung aking in-order mula sa DJI official store sa Shopee. Which is yung DJI Mavic Mini Flymore Combo. So ito siya guys. Yan. So silyado pa yan guys. So balot na balot. So talaga namang napaka safe yung kanilang pagbalot nitong DJI Mavic Mini. 3 weeks ko siyang hinintay pero ngayon dumating na siya kanina lamang. So sana hindi nakulitan sa akin yung kanyang seller ano. Yan. So shout out sa iyo. So bilang isang vlogger guys, dadating ka sa point na papangarapin mo rin magkaroon ng sariling drone. So lalo na kapag mahilig kang mag-travel vlogs. So yung tipong gusto mong ipakita sa yung mga viewers ang aerial view ng lugar na yung pinupuntahan. So syempre guys, hindi ko na patatagalin to. So excited na akong i-unbox itong aking DJI Mavic Mini. So tara, let's go! So yan guys, unbox na nga natin siya no. So kailangan ko ng cutter. Kaya naman ginting. Yan, so unbox na natin siya. So, syempre need natin itong kanyang ilalim. 1 hour later. So yun guys, natanggal ko na nga itong kanyang unang cover, which is yung kanyang pinaka ibabaw. Siyempre guys, dito na tayo mag-focus sa kanyang harapan. Yan. Wait na siya guys. Yan na. So, medyo nakaka-excite lang. Nakakabahan ako, baka bato laman nito. Ayan, so actually hindi naman siya guys kasi nga may bubble wrap pa siya sa loob. Ayan. Pakita nyo naman guys, ano? So pag open mo, bubungan agad yung kanyang free SD card, which is yung 64 gigabytes. So yun yung kanyang freebie kapag bumili ka ng DJI Flymore Combo Mavic Mini. Yan. So syempre, tignan natin siyang ilabas guys. Yan. So ito na nga siya guys. Yan. Wait. So ito yung kanyang likod guys. Yan. Mavic Mini. Mavic Mini Flymore Combo. Yan. Siyempre, tignan natin tanggalin ng kanyang SD card. Yan, so kaya naman ng box guys, isang mga foam para pang protekta in case na mabagsak itong product nila. Ano? So, is wala nang laman itong kanyang pinaglagyan, ano? So, bubble wrap na lang yung natira. Yan, so para makita ninyo guys. Yan. So, bubble wrap saka yung mga foam pang protekta dito.
So ito na nga guys, yung kanyang free SD card which is 64 gigabytes. Yan, so ito na yung DJI Mavic Mini Flymore Combo. Yan. Yan, para makita nyo guys. So nabili ko siya guys ng 19,590 sa DJI official store sa Shopee. So medyo malaki rin na discount dito guys kasi nga dati nagre-range siya ng 26,000 plus. So medyo matagal na rin kasi ito guys na na-release kaya medyo bumagsak na yung kanyang presyo. Ayun na nga guys, ano, so naka-cover pa siya. So it means naka-silyo pa siya guys. Yan. So may seal pa siya guys. Yan. So legit talaga kapag sa DJI official store sa Shopee. No? Kaya naman buksan na natin to. Buksan ko na siya guys. Siyempre kayo kung una makakita nito. Yan. Yan. Wow! Siyempre ang bubungad sa ating pagbukas guys is yung kanyang carrying bag. So ito. Yan. So try natin buksan na siya. Yan. So ito yung carrying bags guys na kanyang laman, which is nandito na yung Mavic Mini remote sa yung two-way hub charger ng tatlong intelligent flight battery. Yan. Siyempre ito yung kanyang 360 one pair propeller guard. Yan. Siyempre ito yung pinakagusto ng iba. Yan. Silica gel. At syempre, ito yung kanyang ano ba to? Mamaya na natin siya buksan guys. Then yung 18 watts DJI charger. Yan. Tapos yung kanyang 3 intelligent flight battery. Yan guys. So after that, wala na siyang laman guys. So yan, wala na. So, yun lang yung 19,590. So anyway, buksan na natin to guys, yung kanyang DJI Mavic Mini carrying bag. Yan. Ganda, di ba? Mavic. Charan! So ito na siya guys. Yan. Yung Mavic Mini two-way hub charging ng battery. Two-way charging hub. Tapos yung remote control. So ito siya guys.
Yan, so ang lit-lit na lang. As in. Yan, parang daliri ko lang. Yan, so talagang may nakadikit sa kanyang mga propeller guys, no? Then yung kanyang two-way charging hub. Yan. Tapos itong kanyang remote control. So napakaliit lang niya guys, ano. Siguro hindi may magkakasya dito yung aking phone kasi nga malaki yon, saka mahaba pa. So mas recommend ko talaga guys yung mga maliliit lang na Android. Kasi pag mga iPhone guys, masyado nang malaki. So hindi na siya compatible. Baka malaglag pa siya. So hindi ko nire-recommend guys pag iPhone user. Siyempre yung kanyang ano ba to? Yung mga kanya guys. USB connector. So charger. Then ito yung mga remote control connector which is type C, tapos para sa iPhone users, then sa micro USB Android. Okay, tapos charging port na naman, so para sa remote ata to. Yan, so tapos screwdriver, tapos joystick na dalawang reserba. Kasi meron ng reserbang una guys dito, nandito siya sa remote control. At syempre guys, ito yung kanyang mga manual. Yan. Basta, hindi naman na kailangan basahin to eh. Syempre yung kanyang propeller. Ito siya guys. Bali tatlo. Propeller, saka yung mga roscas na or screw. Yan, so yan lamang yung kanyang laman guys. So ito lamang yung laman ng Flymore Combo DJI Mavic Mini. Okay, so kung may mga katanungan kayo guys, just comment down below, so sasagutin ko yan agad-agad. Sa ngayon hanggang dito na lamang muna. Huwag niyong kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel, then click mo na rin yung bell para updated ka pa sa aking susunod pang mga video. So hanggang dito na lamang guys. Maraming salamat sa panonood.